Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo. Masipag po tayo dahil sa agrikultura tsak po na asenso ka. Okay? Samahan of course yan ng tamang mga kaalaman, tamang diskarte. Diyan po, yan po ang magiging sangkap natin para tayo po i-asenso sa agrikultura. Okay? So, ayan. Ang ating pong diskusyon ngayon, ang ating tutorials. Tutorials sa ating pong Agri-Unique Chika sa araw na ito. Oo, ano po ba yung mga ano po ba yung mga pwede nating libangan sa bukid na magiging pangkabuhayan din natin at the same time. So, ano po yung mga libangan natin sa bukid na pwede nating pangkabuhayan? So, of course, nai-enjoy ka pa, at the same time, kumikita ka pa. O, nai-enjoy ka pa dahil libangan mo yan, naging hobby mo yan siya. And at the same time, kumikita ka pa. So, meron palang ganyan sa bukid. Oo, iyan po ang magiging topic sa atin. Kaming ang content creator, Sir Jid. Take it away, Sir Jid. Hello po, magandang araw po. Live tayo. At ngayon ang topic natin ay itong mga libangan na maaari nating pagkakabalahan na maaaring magbibigay din sa atin na mas produktibong araw. Itong topic natin ngayon, ito yung mga pag-uusapan natin na mga po pwede rin nating gawin, lalo na kung nasa bukid tayo, huwag tayong mainip. Dahil meron tayong mga pwedeng gawin ng mga libangan, katulad na lang sa pag-aalaga ng mga pabo, pag-aalaga ng mga manok, ng mga baboy, o kung ano yung mga nakahiligan nating alagaang hayop. Katulad nitong mga pabo natin ngayon. So actually, nag-uumpisa lang kami yan sa kaunting mga pabo na napakalaking tulong din na ngayon ay nakakatulong na rin sa amin. Yung mga lalaking pabo namin, ay bibenta namin, so kumikita na rin kami doon. At yung mga babaeng pabo naman ay pinaparami pa namin sa ngayon. Dahil ngayon nagpaparami tayo ng breeders, at dito kasi nakikita natin yung magandang market. Dahil nga itong mga pabo ay lumalaki din, umaabot ito ng 4 na kilo, may iba nga umabot ng 7. Ay pwede muna natin gawing libangan muna. Actually dito sa babo, ini-enjoy lamang din namin ang pag-aalaga ng mga pabo. At talagang nagiging libangan lang namin sa umpisa kasi hindi naman talaga tayo kumikita dyan agad-agad, lalo na kung nag-uumpisa pa lang tayo. At kapag nga nakakabenta-benta na tayo ng mga lalaking pabo natin, hindi pa rin natin masasabi na nabawi na natin yung pinatin ng mga pabahay. Ayan, mga simpleng pabahay lang, kahit na dito sa amin gumagamit kami ng mga pabahay namin na yari din sa mga natural resources na meron na rin dito. Katulad nitong mga kawayan na nandyan na sa paligid, nakuha namin, nagagamit namin na pampagawa ng aming bahay ng aming mga pabo, bahay ng manok, tapos gumagamit din kami ng nipa na mas murang nabibili dahil gawa rin dito sa bukid. So, yan yung ating pamamaraan. So, minsan lang kapag inaasa naman natin sa yung panday or sa karpintero, so syempre doon ay medyo gagastos din tayo kasi magbabayad tayo ng labor. So, sa amin, so far naman kami lang din gumagawa ng mga housing namin dito ng alagang hayop, kaya sa labor wala na kaming problema. So yun lang ang mga binibili namin, yung aming nipa, yung bubong, tapos yung pako, tapos yung patabas ng kahoy. Kung nais natin na yung nakatabas na kahoy, pwede rin naman actually. Kapag nag-uumpisa pa lang tayo, pwede rin naman yung mga round na mga kahoy. Marami nga dito sa mga gawa namin mga housing ng mga alagang hayop ay puros mga lang din yan, mga round. Ayun yung aming pang-maintenance. Kailangan din kasi dito sa mga alaga natin, meron tayong mga pang-maintenance sa kanila na vitamins para malakas ang immune system, hindi sila maging sakitin. Marami rin actually mga nagtatanong sa akin, gamot sa gano'n, nagkasakit yung alaga nila, daw gamot, lalo na yung kambing, di daw makatayo. So sa akin naman, actually napakahirap din, lalo na doon sa mga kambing. Ang hirap din gamutin ng kambing na may sakit na. So ang ginagawa ko, pinapalakas ko yung immune system ng kambing namin. Ayoko nang umabot pa sa point na hindi makatayo. So mas doon ako nag-invest habang magaling pa. Sayang din na mamatay. Kaya doon na tayo, huwag na natin silang antayin na magkasakit pa. So ganoon din dito sa alaga namin, mga pabo, mga manok. Although dito sa pabo manok, nandyan yung mga antibiotics ngayon, nandyan yung Panamox Forte, Panamox Caplet kapag may mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuraysa, Paul Cholera. Yan yung gamit naman namin dyan kapag may mga sakit sila. Pero hanggat maaari, doon pa lang sa habang magaling sila, doon kami nag-invest na sa vitamins nila. Parang tayo lang din bilang tao, pag gusto natin lumakas immune system natin, di tayo bastang nagkakasakit, nag-take tayo ng vitamin C. So itong alaga, hindi lang vitamin C ang pinapatake namin. Kompleto halos ng
vitamins. Yung King's Vita Plus, binibigay namin. Ang King's Vita Plus, meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, no, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, din methionine, no, vitamin A, vitamin D. Memorize ko na lahat yung mga nandun sa pakete dahil sa paulit-ulit ko na rin nababanggit. Dahil sa dami rin mga nagtatanong kung ano yung gamit naming vitamins. So, King's Vita Plus lang na pwedeng ihalo doon sa tubig inuman nila, o pwede rin ihalo doon sa pampakain natin sa mga alaga natin. Yan yung ginagamit namin na vitamins dito sa alaga namin. Kaya itong pabo, nag-start kami dyan, 8 piraso. No, as limlima namin kasi itong pabo, magaling din naman siya maglimlim, no, kasi malalaki. So naglilimlim yan. Minsan nga ayaw umalis doon sa limliman kahit kinuha na namin yung sisiw. O doon pa rin, or pagka kinuha mo yung sisiw niya, lilipat na naman siya ng itlog, yung mga nangingitlog, may mga itlog na nakikita niya, doon siya lilipat, doon naman siya maglilimlim. Kaya itong mga pabo, gustong-gusto nila maglimlim. Kaya lang, hindi lang sila magaling magdala ng mga sisiw based sa experience lang din namin. Kaya yung mga sisiw nila, hiniwalay talaga namin yan. Kasi pag hinayaan natin yung sisiw dyan din, nakakalat lang. So may chance na makagat ng mga insekto, so mamamatay din, sobrang sayang. So sa amin, nililigpit namin yung mga sisiw, nilalagay namin sa loob ng kulungan. Tapos tuwing gabi, tinatago namin sa karton para hindi siyang binibigay naming vitamin sa kanila. Actually dito man, may sisiw rin kaming alaga, no? Pero nga ay mga sisiw ng manok pa lang, no? So yun naman yung ating pinaparami sa ngayon dahil ngay wala pang sisiw yung mga pabo. Ayan, beef na beef yung ating box. Ayan, may mga sisiw din kami ng mga manok, no? So, pa rin natin. Kung meron tayong nakikita mga challenge, pagsubok na nakita natin, ay bawas na yung manok ko. So, dapat gawa tayo ng hakbang. Sa amin, ang hakbang namin, ayun, kinukuha namin, pinupulot namin yung sisiw at ayun, binubrooder namin. Napakain ng chick booster, tapos pinapainom natin ng tubig na may Intenso Plus. Or po, pwede rin yung King's Vita Plus. Yun yung mga pamamaraan din namin dito sa aming bukid. So, dito na may malaking tulong din talaga, no, yung mga vitamins. Kasi kapag hindi tayo gumagamit ng vitamins, sa experience lang din namin, ang daming mga nagkakasakit naming alaga noon. No, minsan na nga tayong napapasuko din noon dahil may alaga tayong manok. Tapos dumating yung point na yung uso yung mga sakit, 099. At siya ay nabibili sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply, nationwide, or dito sa amin. Actually, pwede ka rin mag-PM, assist namin kayo dahil yun ay available din cash on delivery. No, mapasa ang sulok ka man ng Pilipinas, o pwede ka na makakuha ng vitamins na yon para sa iyong alagang hayop. Ang King's Vita Plus, nagamit namin sa pabo, sa manok, sa kambing, sa baka, sa baboy, kalabaw. No, yan, napakalaking tulong niya. Ang daming hayop ang pupwedeng bigyan. No, kaya't madali pang ibigay. Halo lang sa tubig, pwede rin ihalo doon sa kanilang pagkain. So, yun yung paraan natin. So, yan, kasama sa mga pwede nating gawing libangan, ito, pag-alaga ng pabo, no, pag-alaga ng gansa, pag-alaga ng manok, pag-alaga ng baboy, ng kambing. Yung kambing din, nakaka-enjoy din. Biruin mo, kung may kambing ka dyan sa silong mo, so, bilis lang dumami. At madalas ay maswerte ka pa kung mga babae yung anak niya, so, mas mapapadami mo pa ng mapaparami yung kambing mo. Meron nga ako na feature, no, doon sa Farming Business ATBP. Nag-umpisa sila sa 7 kambing na ngayon ay nasa more than 150 kambing na sila sa tagal ng kanilang pag-aalaga. At ang dami na rin nilang napundar. Nakapundar sila ng lupain, nakapundar sila ng mga mas malalaking pabahay ng kambing. No, mas ang dami nilang mga napundar doon, mula lang doon sa ating pamumuhay kapag ganitong meron tayong tinatyaga. No, sa mga kambing, yung mga lalaking kambing, pag dumami na, kasama rin yun. Pera din yun pagdating ng panahon. No? Yan lang natin talaga yung mga resources na meron sa lugar natin at subukan natin na mag-alaga muna ng kaunti. No? Dahan-dahan lang yan. Habang tumatagal, dadami at dadami din yan. At kung may pagkakataon ng mas magandang lahing, may magandang breed pa. So, yung posisyon dyan, paupo-upo ka lang. Ang ganda, no? Ang ganda ng ang ganda ng background ni Sir John. Ang pwede. So, ayan, ready na po ang ating content creator, ang ating hog racer dyan sa Antique. Wala nag-iba pa, si Sir Dodong Huliran. Ligo muna bago kain or kain muna bago ligo? King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa aking channel. Ang topic natin ngayon sa video na ito ay tungkol po sa katanungan ng isa nating kababayan na si Kabayang Maymay. Sabi niya sa akin, Kuya Dodong, paano ba paliguan ng baboy?